So makikita nyo rito yung signboard ng Phil American Friendship Highway. Bali, kakaliwa tayo doon. And then, kung diretso tayo, Angeles City proper. Tapos ito, Telabastagan na to. Bali, ang vlog natin ngayon ay titignan natin yung anong pagbabago dito sa may Friendship Highway. Dahil nung time na dumaan kami rito ay ginagawa nila, ina-asphalto nila. So tignan natin kung ano na ang update doon. So magkita-kita tayo doon. Bali, nandito na tayo ngayon sa may Friendship Highway. At ito yung arko ng Kalibutbut. Bali, ito sakop na ng Bacolor. Bali, yung banda doon, papuntang, ito yung kabahan ng Friendship Highway. At ang sumasakop dito ay yung Kalibutbut, Bacolor. And then, dito sa paglampas ng arko, Telabastagan, San Fernando na. And then yung pagpasok mo rito, yung subdivision dito, ang sumasakop dyan, Angeles na, Santo Domingo, yung barangay Santo Domingo. So pagdating mo lamang dito sa may boundary ng Bacolor, makikita mo na ang pinakabagong hotel na ito na tinayo rito. Pero hindi pa siya operational. Ito yung Hotel Boss. Yan, o. So ito yung pinakamalaking hotel dito sa may Friendship Highway, hanggang mula sa kabahan ng boundary ng San Fernando, Bacolor, hanggang dun sa Kutkut Bridge. Ito yung makikita mong pinakamalaking hotel. Ito yung Hotel Boss. So abangan natin kung kailan bubuksan ito. Dahil nga ginagawa ito nung kasagsagan ng pandemic, nung lockdown. Kahit lockdown, ginagawa ito, alam ko. So update ko kayo kung ano pa yung mga bagong establishmento na itinayo ngayon dito sa may Friendship Highway. Bali dito, may makikita ka na namang isang bagong hotel na itinayo dito, Pinewood Suites. So bago rin itong itinayo, itong hotel na to. So halos nagsusulputan na yung mga bagong hotel na ginagawa rito, kagaya ng Hotel Boss kanina. So ito rin yung bagong makikita nyo dito sa may Friendship Highway.
So bali yun yung nakikita nyong signboard ng DPWH. Nakalagay, Friendship Circumferential Road. So ito bali, yung Friendship Circumferential Road. Bali kung mapapansin nyo, may bagong guhit dito sa may kalsada. At dito rin mag-i-start yung asfaltadong daan na ginawa nila. Bali tignan natin hanggang saan yung asfaltadong daan na ito. Dito siya mag-i-start. Eto, dito sa may The Cube. Santa Trinidad pa yata ito, Bacolor. Bali yan, yung nakikita nyo. Then mag-i-start yung asfaltado at napakagandang duman ngayon dito. Mapino yung daan. Makikita mo rin na bagong pintura, may mga guhit at meron na ring bike lane. Ayun, yung may kulay pula doon. May bike lane. So tignan natin kung ano pa yung mga bagong makikita natin. Bali kung mapapansin nyo, maraming mga business establishment dito, especially yung mga nagtitinda ng mga trucks gaya nito. Ito, hindi naman importer ng Sartas, yung mga brand new ito mga brand yung China truck. Pero yun yung mga sikat na sikat ngayon dahil nga dito sa Pampanga, yung sa Porac halos doon nanggagaling yung buhangin. So quarry business. So dahil quarry business yung nandun, yung mga nagtitinda ng truck nagsulputan dito dahil mabenta yung mga truck ngayon sa mga nagka-quarry business. So maraming nagtitinda mga surplus na truck at mapapansin mo rin na maraming mga gasolina nang itinayo rito. Dahil nga naging popular highway na to at napakaganda ng daan. Bali doon, meron siyang parte na 4 lanes at merong 3 lanes. Yun, 2 at saka dito, 2 lanes dito, single lane doon. May ibang parte siya na 4 lanes at may ibang parte rin na 3 lanes. Makikita mo na naman dito yung bagong dealer ng truck, yun o, Liu Gong Pao. So, ito yung sinasabi ko, nag-boom yung mga truck business dito dahil nga dun sa quarry sa Porac. So, mabenta yung mga truck. At makikita mo rin dito na may bagong tayong building.
So mga stalls yung ginawa nila dito. Matapos na nga yung Wishu Home Design and Supplies. So siguro yung may-ari nito, yun din yung may-ari nung sa may Yugong, yung PAW na yun. So ito yung sinasabi ko sa inyo, merong lane na 3 lanes, dalawa dito, isa dun sa kabila. At meron din portion na 4 lanes. At mapapansin nyo rin yung gate doon, yung sa banda ron, naglagay na sila ng bike lane. So para safe yung mga nagbibisikletang dumadaan dito. Kasi nga dahil sa sobrang ganda ng daan dito, napakabilis ng mga dumadang sasakyan. So update ko kayo ulit pagdating ko doon. So nandito tayo ngayon sa may Noblesse School, International School. Ayun yung Noblesse. Bali sikat na sikat ito sa mga may anak na mga foreigner. Makikita mo rin dito yung Susie's Cuisine. Bali ito yung pinaka-planta nila, yung pinaka-factory ng Susie's Cuisine. Dahil ito yung sikat na sikat sa mga pagkain Kapampangan, yung mga kakanin. Sabi nga nila, the best in Pampanga kakanin since 1972. So diretso ulit tayo. So marami siya, maraming stall. Mula doon hanggang dito sa likod namin. So meron ng Delightful Resto Bar doon at saka mga truck parts trading na nangupahan dito. At sa tapat niya, meron din bagong tayong building. Ito, parang nagtitinda ng mga generator, yung mga pang-industrial generator. Bali ginagawa pa siya, hindi pa tapos. Tapos doon, service center, yung BMW. Service center sa mga kotse. At mapapansin mo rin na meron ng Robinson's Easy Mart doon. So tara, tingnan natin.
bali nandito na ngayon tayo sa may tapat ng Holy Family Academy. Isa rin to sa mga sikat na school dito sa May Angeles City na exclusively for women dati, pero ngayon pati lalaki pwede na. At mapapansin nyo rin dun sa may dulo doon na nagtatapos yung asfaltadong daan. Kung matatandaan ninyo dun sa kung saan tayo nag-start, yung simula nung inaspaltong daan, dito nagtatapos, ayun hanggang doon. Bali yung dito, konkreto na, simento na yun dito. At ito, makikita nyo rito yung ginagawang Kutkut flyover. So update ko kayo kung ano na yung progress dito sa may Kutkut flyover. So makikita natin dito na may mga bakal, yung mga poste parang ano na, ginagawa na yung pinaka beam dun sa taas, yung horizontal beam. So yun yung purpose ng mga bakal na yun, para kargaan yung horizontal beam na itatayo doon. Makikita nyo rin yung mga naglalaki yung bakal na nakaporma na. So ready for concreting na siguro ang mga yon. So bali na-stop yung project na ito nung before election dahil nagkulang na yata sa pondo, pero ngayon after the election continue na yung paggawa nila. So hopefully matatapos na ito para matapos na rin yung traffic na nararanasan natin sa tuwing pupunta tayo rito, lalo na pag rush hour. Ngayon hindi masyadong matraffic pero mamaya siguradong matraffic na dahil nga kinain nung gitna, yung gitnang lane kinain yung space ng mga gumagawa. So limited lang yung pwedeng dumaan dito. At saka ayun, may track ban yun, 4 AM to 9 AM. Pero yung track ban na yun bali habang ginagawa ito hindi na natutupad yung 4 AM to 9 AM dahil total track ban na. Kasi nga hindi pwedeng dumaan yung mga malalaking truck. Dahil nga ito, nakikita nyo, halos single lane na lang yung papunta at saka pabalik. So pinapadaan yata sila dun sa may SCTEX, dun dumadaan, or dumadaan dun sa may Santa Rita, and then lalabas ng Gapan Olongapo Road. Pero mostly siguro sa SCTEX sila dadaan, yung mga kargadong truck. So yun yung update ngayon dito. Ito na yung mga ginagawa nila. So diretso tayo hanggang Friendship para makita natin kung ano na yung status ng kaganapan doon. So update ko kayo ulit. So mapapansin nyo rito, dito ulit mag-i-start yung asfaltadong daan. Dito na tayo niyan sa may boundary ng Kutkut sa Angeles City. So tingnan natin kung hanggang saan yung ginawang asfaltadong daan. So maganda na yung daan dito. So parte na ito ng Angeles. So tingnan natin hanggang doon.
So ito yung sinasabi ko sa inyo, naglagay na sila ng bike lane dito. Ayan o. So kasalukuyan nilang pinipinturahan. Bali ito rin yung pagdating mo rito 4 lanes na siya. Pero banda doon before dun sa ano, dun sa may after ng flyover na ginagawa nila sa Putput, 3 lanes yun. Pero dito 4 lanes na siya. Malapad na. Bali diretso na ito hanggang dun sa may Barangay Anunas. Bali ito, sumasakop dito Barangay Kutkut pa rin ng Angeles. So dito mapapansin na natin yung mga Korean establishment na lalong-lalo na pagdating doon sa may Friendship. Akala mo nasa Korea ka na. At dito marami kang makikitang puno, parang jungle na rin dito. Ano yata yung mga ito, mga mahogany yata, mga mahogany or Jimilina, ewan ko. So update ko kayo pagdating doon. Tignan ulit natin kung ano yung mga bagong establishmentong itinayo dito sa may Friendship Highway. At dito naman paglampas dun sa may stoplight, dun sa may junction ng Barangay Kuwayan, then Barangay Pampang. Bali may intersection dun eh. Magsisimula dun hanggang dito 6 lane na siya. Ayun o, tingnan nyo. Napakalapad na dito. Bali siguro ito magtatapos hanggang dun sa may Barangay Anunas, doon sa may Friendship Bridge. So ito yung bike lane. Meron na siyang bike lane magkabila, and then 6 lanes pa siya. So ang lapad. So palagay ko ito lang yung may 6 lane na daan dito sa may Angeles City. Ewan ko, I'm not sure, pero ito lang yung nakita kong 6 lane na daan. So ito, dito lang yan sa may malapit na sa Barangay Anunas, and then lampas ng Barangay Kutkut.
So sa ngayon hanggang dito na muna ang ating road update dito sa may Friendship Circumferential Road or mas kilala bilang Friendship Highway. Hanggang sa susunod nating motorcycle adventure, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilan Dust is signing out.